Guys, it's Gayle and welcome back to my YouTube channel. So guys, meron tayong bagong tutorial ngayon which bagay na bagay to sa mga TikTokerist kagaya nyo. So, yan. Ang tutorial na gagawin natin ngayon is kung paano i-download yung Chinese TikTok sa iOS. It's either your iPhone or your iPad. So, before we continue this video or this tutorial, make sure to give this video a big thumbs up and mag-subscribe if you haven't done yet. And yes, let's go to the tutorial. Okay guys, maglalagay ako ng screen record dito. And ngayon is gagamitin ko itong iPad ko. First, connect mo muna yung iPad or yung iPhone mo sa Wi-Fi or kapag malakas ang data nyo, mag-data ka na lang. And yes. So, punta tayo sa App Store, which is this. And then, wait mo siya mag-load. And then, next na gagawin natin guys, punta tayo dito sa may parang icon na tao dito sa upper right side ng App Store. Click natin siya. And then, click nyo yung pangalan nyo or yung iCloud nyo. So, kapag may nakita na kayong ganito, na ganitong, click natin yung country or region. And then, click the change country or region. And then, ang pipiliin natin na country or region is this, China mainland. Click natin siya. Then, mag-agree lang tayo sa terms and conditions niya. Mag-agree tayo. Click agree. Agree. And then, next na magpa-pop up is this. Ang first na i-click mo dapat dito is yung none. And then, fill up mo na lang yung mga street, postcode, region, district, and fill up mo lang yung billing address. Yung street, pwede kang maglagay ng kung ano ng street na alam mo. So, ang lalagay ko is yung street namin. And then, sa postcode, dapat 6 na numero yung gagamitin natin. Sa region 1. Ano ilalagay natin? NCR. And then, sa district or province, mag-select ka na lang dito. Meron kang pagpipilian dito. Province or district. So, pipiliin ko is dito tayo sa Beijing. So, next, ito tayo sa number. Pwede nyo siyang fill upan ulit ng kung ano-anong number. Kapag tapos mo na na-fill upan, click next. So, ayan. Pwede na siya. And then, next mong gagawin dito is click done. Then, nag-refresh lang yung App Store natin. Wait mo lang siya. And then, Chinese na yung mga nakasulat dito sa App Store mo. And then, let's download the TikTok. First guys, kapag click mo yung apps dito sa baba, which is this, makikita mo na yung TikTok talaga, which is ito siya. And then, kapag hindi mo naman siya makikita, punta ka sa search, and then, search mo lang yung TikTok. And then, kapag na-search mo na siya, ito siya. Ito yung Chinese TikTok na sinasabi ko sa inyo. And then, download nyo lang siya. Get. So, wait nyo lang siyang ma-download. So, guys, kapag na-download nyo na siya, marami kayong pagpipilian doon. Pag creative nyo pa yung mga videos nyo, like text, maraming fonts, stickers, transitions, filters, something like that. Pwede ka din mag-overlay ng mga videos doon. Yes. Nasa sayo na yun kung paano mo i-understand or paano mo gawing creative pa yung mga videos mo using the Chinese TikTok. So, I hope na nakabigay ulit ako ng onting knowledge sa inyo. Just thank you for watching and don't forget to give
don't forget to give this video a big thumbs up and mag-subscribe ka if you haven't done yet. And mag-subscribe ka if you haven't done yet. And see you on my next video. Bye-bye!